si Bongbong Marcos ay nagpa-test ulit noong isang araw dahil nga para maging inclusive na hindi lamang ipakita na negative siya sa Shabu, kundi pati dito sa mainit na pinag-uusapan na cocaine. So lahat yan, yung tatlong illegal substance na yan, prohibited substance na yan, ay nag-negative ang resulta. Never worked! All they did was go to the disco, and they were always high on drugs. About drug use, were you also pertaining to Marcos Jr.? Yes, they were always high. Ni Bongbong Marcos. Para sa amin, nagawa na namin yung dapat gagawin ni Bongbong Marcos at tapos na ang isyong yan. Negative ang resulta ng drug test sa cocaine issue ni President Bongbong Marcos. Batay sa dokumento na inilabas noon ni Attorney Vic Rodriguez, ang pagsusuri ay ginawa sa St. Luke's Medical Center sa BGC. Pero ang nakapagtataka kung negative sa paggamit ng cocaine si President Bongbong Marcos, totoo kaya ang alegasyon ni President Duterte at Maharlika? Sino kaya sa kanila ang nagsisinungaling? Ano sa palagay niyo, mga kababayan? Ngunit ayon sa interview ng ANC kay dating Senador Nicky Cusiting patungkol sa mainit na balita ngayon na ito daw si President Bongbong Marcos ay merong video di umano na kumakalat na sumisingot ng puting pulburon, hindi lang isa, hindi lang dalawa, dahil ayon pa kay Jason Sa na ayaw na daw niyang makita muli ang video na yon. Ang tinutukoy niya ay ang pulboronic video di umano ni President Bongbong Marcos sa isang interview ni dating senadora na si Madam Nicky Cusiting. Hindi daw nagtatrabaho si Presidente Bongbong Marcos noon, palaging nasa disco at lagi daw itong sabog. Oh my goodness! Samantala, former President Rodrigo Duterte at Attorney Vic Rodriguez nagkita pala sa Hong Kong. Ano kaya ang pinag-usapan nila ni Duterte at ni Attorney Vic? May balita din na si Attorney Vic Rodriguez daw ang may hawak ng pulburo na video ni President Bongbong Marcos. Ayon kay Bagong Lipunan, nakakaawa daw si Attorney Vic. Kita nyo naman kung paano niya sinuportahan ang Pangulo. Pero ang tanong, bakit pinagkaisahan si Attorney Vic? Kasi nga kung ikaw ay balakid sa mga masasamang tao, italagang tatanggalin kanila, sisiraan kanila. Siniraan nila si Attorney Vic, hindi na niya nakayanan, kaya nag-resign na lang siya. At ito pa ang nakakagulat, ang reason daw bakit nagkaganon si Bongbong Marcos ay sign of depression. Sobrang depressed daw noong 2016 dahil natalo sa eleksyon ni Lenny Robredo. Diba sabi niya dito sa interview ni Boy Abunda na because in 2016 we really thought we would win. Kaya alam naman natin, diba, deny it and it's really painful. Napakasakit. Right, so ang sabi pa dito, you know in my mind, try losing and living with it for 6 years. That's difficult. Kung kayo ang tatanungin, mga kababayan, naniniwala ba kayo na dahil na-depressed at natalo di umano si Bongbong Marcos kay Lenny Robredo noong 2016 ay ito din daw ang dahilan para gumamit ng pinagbabawal na gamot? Questionable daw kasi yung sinabi ni Pangulong Duterte. At bakit niya nasabi yon? Pamumuliti ka ba yon? Nagsasabi ba talaga siya ng totoo? Tapos ito namang si Maharlika, nagsabi siya na kung may mangyayari sa kanya, kung gigipitin siya, talagang ilalabas niya yung video kung saan sumisingot daw ng pulburon ang Pangulo. So yung third source talagang nabother daw si Bagong Lipunan kasi tatlo na sila. Tapos yung third source ay talagang tumugma daw doon sa interview ni Boy Abunda. So dito nag-away yung mga Marcos loyalist kasi nga hindi nila akalain na ganito pala ang nangyari. At sino nga ba talaga ang tunay na traidor? Si Bongbong Marcos o si Attorney Vic Rodriguez? Isulat ang inyong reaksyon at komento. Sa hindi ko pag-imik sa kabila ng napakaraming maling bintang na ipinukol sa atin, maalala natin noong panahon na yan, katatapos ng eleksyon. And before eleksyon, doon sa kampanya, abay, isa ako sa nabubuisit dito kay Attorney Vic Rodriguez kasi napakagaling niyang magdepensa dito kay Bongbong Marcos, Kuting, no? Talagang nakakaasar, nakakabuisit, no? Kasi bilang defender, abogado pa, siya yung humaharap sa tuwing merong kapalpakan, si Kuting, no? Tapos, pagkatapos ng eleksyon, sino na ang namuno? Yung kanyang asawa. So, tinanggal si Attorney Vic Rodriguez ng
walang kamalay-malay at hindi hindi sapat ang basihan at hindi reasonable ang pagtanggal sa kanya. 'Di ba? Panahon ang kusang naglalabas kasi nanahimik siya noon ng katotohanan at nagtutuwid sa mga mapanirang bintang na ginamit upang ako ay pilit na wasakin. At ang una nilang ginawang atakdog ay si Thinking Pinoy, kung saan siya yung pinag-aaral ngayon sa UK, sa London. Hindi man tayo personal na magkakilala, kunin ko na ang pagkakataong ito na magpasalamat sa mga vloggers na sina Maharlika at saka si Stas, Angel si Stas, si Pebbles, si Roy, sa pagtuwid sa maraming kamalian at sa kasinungalingan na pilit ipinapakalat upang sirain ang aking pagkatao, karakter, integridad. Ang katotohanan kailanman ay hindi maiwawaksi ng kasinungalingan at kasamaan. Meron nga ngayon post ni Attorney Vic dito, ayan si October 11, full and transparent audit now, sabi niya, di ba? So ang tanong natin, Attorney Vic, bakit mo sinishare yung kay PRRD? Di ba kay Marcos ka? Tignan nga muna natin, i-open nga muna natin ito. Ayan. Putang ina. Kayo ang maraming pinaka. Alam mo, pag mag-liquidate ka, ano yung masking? Mag-liquidation tayo and you will find out what is the most rotten institution dito. You will find out it's Congress. Walang limit ang ano nila dyan. Yung pork barrel, pati yan si Romualdez, he's wallowing. Alam mo kasi... So napanood natin yan, and as you can see dito sa caption ni Attorney Vic, sabi niya, full and transparent audit now. Kasama ako sa pagtindig ni dating Pangulong Duterte at panawagan sa lahat ng Pilipino na kalampagin ang Commission on Audit. As you can see, baka akala nila nakakalimutan na natin ang usapin sa pag-audit dito, no? Ayan na magsagawa ng isang buo, patas, bukas, at makatotohanang audit kung paano ginastos na ang pera na nagmula sa kaban ng ating bansa. Simula ng pag-audit sa tanggapan ng House Speaker Martin Romualdez, hands off on public funds. Ayan, October 11, anong petsa na ngayon? Kasalukuyan po tayong nagse-celebrate ng bagong taon, magbabagong taon, wala pa rin nangyari, ano? So ito po ay shared ni Attorney Vic Rodriguez. Bakit kaya, 'di ba? So, ayan, meron siyang message. Pero dito gusto kong ipakita rin ito. Yung sinabi niya, ito, meron siyang pasasalamat dito. Sabi niya, pagtuwid sa kamalian, So, ayan ho. Nung nakita natin, makita ninyo na sa panahon ngayon, unti-unti nang nagsasalita. Nakita ninyo, it started unti-unti na. Like, for example, Attorney Glenn Chong na dati ay tahimik, ngayon ay nagsasalita na. So, it's a good thing na we have this, no? At least kahit papano, ngayon ay unti-unti na rin tayong nagsasama sa laban na ito. So, as you can see, yan po ay larawan sometime in July pa yan. Hindi pa nagsasalita dito si Attorney Vic.
Kumbaga, wala pa siyang mga ganitong post. Yung post niya ngayon, wala pa siyang mga ganyang post. But, ang tanong, bakit? Hmm? Bakit sila nagkasama sa isang hotel dito sa Hong Kong? Bakit sila nagkasama sa iisang hotel dito sa Hong Kong? Hindi pa naman siya nagsasalita. Alright? So, that's a big question. Just one question for me. Ngayon, ituloy natin. Ha? I-scroll pa natin. Yan. So, si Senator Bongo. Yan. Okay. Mm-hmm. Okay. Ayan. Ayan. So, syempre, tinakpan ko yung mga kaibigan natin na pumunta doon sa hotel. Andiyan si Kitty. Alright? So, ito yung post. Nakita nyo naman yung date. Lakihan ko lang, ha? Ayan. As you can see, the date is July 5. July 5, nandito sa Hong Kong sila. So sabi nung kaibigan natin, sabi niya, got a chance to meet former PRRD. Worth to wait. Starstruck pa din ako. At wala akong ginawa kundi umiyak ng umiyak. Di tuloy naka-selfie ng maayos. Thanks, Senator Bongo, Ma'am Hanilet, Miss Kitty, Sec Medial Dea and staff, July 5, 2023. So nakita nyo, although hindi niya binanggit dito si Attorney Vic Rodriguez. So ang ginawa ko, piniim ko siya. Alright? Piniim ko siya itong nag-post. Ayan siya, yan o, nakayakap. O, ayan. Sa hotel yan, ayun, busy-busy sa, ano, si Miss Kitty. Ayan, oh, nakita nyo naman, no, anong sulat? DDS Hong Kong. O, oh, diba? DDS Hong Kong. Nga, na kung saan sinasabi ni Maharlika at sinasabi rin ata ni Jason sa at ni Attorney Vic na parang mayroon silang hawak na video ng nagpupulburon. Sinabi pa nga ata ni Jason sa na ayaw na niyang makita ulit muli, parang ganun. So ibig sabihin, meron siyang nakita na video na nagpupulburon na itong sila Kuting at saka si Lisa Smags, ano. But again, that will remain and still be an assumption until we see that video. Hanggat makita natin yung video na yan. Pero kahit nasabihin na natin na assumption yan, hindi naman malayong mangyari yun. Dahil una, nasabi na ni FPRD, okay, meron siyang intel niyan. Pangalawa, nakikita na natin yung mga signs, yung mga mannerism ng nagpupulburon. Pangatlo, may mga nag-account, may mga nagsasabi niyan. Like for example, yung former senator si Nikki Cositeng, at meron pa nga daw nagsabi na mayroon pang foreign band na nagsabi na parang ganun, na nakasama daw nila itong si ano. At kung maalala ninyo, baka nga may alam pa si former DILG at former senator na si Mar Rojas, di ba? A former ano, na baka may alam pa nga kasi sabi, thank you Remedy. Di ba maalala ninyo yung isang pamimigay ng bigas sometime in November ba yun? Pamimigay ng bigas or October na nakasama ni Marojas si PBBM. Tapos doon sa speech, sinabi ni Kuting na
matagal na raw niyang kaibigan si Marroas at nagkasama na rin daw sila sa US. So baka nga may alam. Siyempre, kahit nga doon sa movie na pinalabas, ano ba yun? Meme ba yun? Or mom ba yun? Kung saan sinabi nga ng kanyang tatay na mahilig sa party, party lang yung alam niya nung time na yun. So hindi malayo yung mangyari. Sinabi ni Nikki Cositeng. Ngayon, sometime in July. Ngayon ko nga lang ito i-discuss, ano? Kasi sometime in July, naparito sa Hong Kong si Tatay Digong. Tapos, nagulat ako na nakasama rin si Attorney Vic Rodriguez. So, tinanong ko yung kasamahan natin na nandun sa event. I mean, nandun sa event. Nandun sa hotel na pinuntahan nila si Tatay Digong. So, ipapakita ko sa inyo yung usapan namin at yung larawan, ano? At pag-uusapan natin. Well, ito ay just observation, ano? Kasi syempre may denial naman or merong pagkukubli. Hindi ko alam kung anong ikukubli nila or ano itatago nila. So anyway, bago tayo mag-umpisa, Happy New Year po sa inyo lahat. And mag-ingat-ingat po tayo, ha? Kung saan man tayo naroon, enjoy the celebration of New Year. Ayan. So ngayon, isi-share ko na. So nakikita po natin sa ating screen. Lakihan ko lang. Ayan. Ito po ay si Tatay Digong sa kanyang pagpunta dito sa Hong Kong. So i-scroll muna natin yung mga larawan, ha. Ayan. So tinakpan ko muna yung mga mukha ng mga kasamahan natin. Andiyan si Senator Bongo at that time. Ito po ay sometime in July. Ayan, nandiyan din kasama din si, of course, the daughter, no, si Kitty. Okay. And then, sino po yan? Nakikita ninyo? Diba, parehas? Parehas yan, no? Yan, no? Yan. So yan po ay isang hotel dito sa Hong Kong. Ayan, pinipigilan ng Malacanang ang year-end report ng Philippine economy. As you can see, yan po si Attorney Vic. Di ba si Attorney Vic yan? I remember, Sir Joe, yung pumunta si Duterte dito sa Hong Kong. Kaya nga, ito yun pinapakita ko. Noong July pa ito, pero hindi ko ito tinakil. Hindi ko ito, ano, kasi baka malamang meron silang, alam nyo na, kung ano man ang pinag-usapan nila, baka top secret, ganun, okay? In protection para doon sa bawat isa sa kanila, lalong-lalo na at that time, kainitan. Actually, hanggang ngayon eh, maganda nga malaman ng publiko ngayon na rin eh, ngayon din, ano? Oo, kasi nakita nyo naman, no? Ito, okay, bago tayo magpatuloy, palitan ko lang yung ano, ha? Palitan ko lang muna yung screen share natin. Bago tayo magpatuloy. Ito muna, pakita ko pala muna yung sinabi ni Attorney Vic. Page ni,